Zombie Apocalypse. Welcome back sa aking channel. Ngayon ay magkakaiba na naman ang gagawin ko kasi nga as al OFW, lahat-lahat na yan magiging trabaho mo. All around na yan. Pwede ka nang kasi ako is may alaga, kanya-kanya kaming alaga dito. Alaga ko si tatay. So ang trabaho ko kay tatay is mag-aalaga, maghahanda ng mga gamit niya, maglalaba, magplaplansya sa mga gamit niya, at saka maglilinis din. Pero kasi may tagaluto kami. So ngayon na naman ang ating gagawin is magtatahi ako. Kasi nung last week, nag-ano sila ng mga damit. Tapos sayang, 'di ba? Na lang kasi bago pa, may tag pa talaga nung binigay sa amin. Kaso malaki. Kaya alam niyo naman ang height nating mga Pilipino is mga cute. So, ang damit sa kanila, below the knee, sa atin is kumot na yon kasi nga sobrang laki. Ganito ang mukha pag ako ang maksuot ng damit nila. Pero bago pa to kasi may tag pa. Binigay na lang kasi sobrang dami ng damit nila. Hindi na siguro kayang suotin. So, pinamigay na. Nagtamak na doon. Kaya tignan mo, maganda pa naman. Isusuot ko. Nito ang mukha ko pag suot ko na ang damit. Ayan, sobrang haba, di ba? Tapos malaki pa. So, ngayon ang gagawin ko is ikakat ko yung sa pinakadulo para naman maganda tignan. Tapos, konting paiksi dito sa gilid-gilid para parang masarap kasi maganda ang cotton. Tapos siya, pantulo ba? Parang fresh ang dating may pang sleep night, di ba? Di ba? Sige, samahan niyo ako, mag-cut tayo ngayon at saka magtahi.
maiksi na siya, hindi na siya kaano mahaba. At saka, maliit na yung dito. O, diba? Maganda na ang sobra. May pantulog na ako. At saka, thank you so much sa panunood ng aking vlog-vlogan.